Jawbreaker. Idol. Ano? Yun. Bronson C. At Tampines Q. TQ. Quarry. Idol. This is Mars Sky. Bata in the house. Nandito po kami sa Tampines Quarry. Konting patalon. Jump. Mga idol. Yun o. Yun. Yan mga idol. Bike check Santa Cruz Bronson C. Yun o. Bike up. Yun. Off-pro rotor. Yun o. Santa Cruz Bronson C. Yan. Frame set natin. Yun. Port box 34. Yun. Group set. Yun o. Brake set o. XTR o. Yun. Yun. Helmet natin. 661. New set. New group. Wala po tayong dropper mga idol. Seat post lang. Yun. I-rear din natin XTR mga idol. Check. Tapos back pedal o. Bolt. Yun. Rear shock natin. Box. Bolt. Spart. Yan mga idol. Yun. Peace out. Thank you. Yun. Good afternoon mga idol. This is Mars Sky, Bata in the house. Nandito po tayo sa Tampines Quarry. Yun. So, naiwan po tayo. Nandun po sila sa downhill side. Dito sa jump side. Together with Bronson C. Santa Cruz Bronson C. Yan, mga idol. Yan. Bagong Jawbreaker. Ganda. Ano? Shit. Pogi-pogi sa kinuha. Yun mga idol. Yan o. Mamaya magti-tiktok ulit tayo. Dito sa Tampines Quarry. Yan mga idol. Ang vlog natin si Bronson C. Dito tayo sa Tampines o. Yun o. Mamaya tatalunin natin yan. Subukan natin. Ulit sila sa down. So, ito muna ako pahinga. Sarap yung weather. Panalo. Si Bronson C natin. Yun o. Naka-full gear o. Yun. POC natin. Yan. POC o. Na lang full face. Wala eh, kapal face lang meron tayo. Yan. Vlog tayo rito sa Tampines Quarry. Yun o. Bronson C o. Wala tayong dropper kaya binaba natin yung seat post. Ganda ng weather. Yan. Matitira natin yung jump na yan. Idol. Pahinga muna si Bronson. Ayan. Ayan mga idol. Yun o. Nanalo diba? Pugin-pugi sa kinuha tayo dyan. Ganda ng Jawbreaker natin. Cavendish yan. Si Mars Sky lang. Mars Sky Bata in the house. Yan.
si Bronson. Yun o. Yun. Peace out. Thank you. Salamat sa mga sumusuporta dyan. Yun. Shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas. Katingko Warriors. Boss Abe. Yan, shoutout sa'yo. Yan, mga kaibigan natin dyan sa Katingko Warriors. Then, bike session. Boss Nelson, nandito kasama natin. Yan, mga kaibigan natin sa bike session. Analog Bikers. Yan, Jan Santos. Presidente natin yan, si Mark Miranda. Yun, ingat niyo mga nasa Pilipinas, bakasyon. Stay safe kayo dyan. Yan, Subanayad Riders yan. Kaibigan natin dyan. Tapos Utak Riders. Yun, shoutout sa inyo. Yun, Karibok pala. Boss Elmer. Lahat ng ka-team Karibok natin dyan. Palakas tayo. Ngayon nagpapalakas tayo. Stay safe tayo, NLT. Be strong. Mga kapadyak dyan, mga ka-rider natin dyan, mga kaibigan natin sa Karibok team, bike session, bikers, Katingko Warriors, Utak Riders. Thank you, peace out. Oh. Pre. Ayun, kaway mo na. Yun oh. Yun, si Renz. Yun. Yun ang bike session oh. Boss Nelson oh. Yun. Yun. Oh, game! Wala na akong pagpa-practice ang tuloy ngayon. Ayan, taas eh. Mataas pa yun, nandun sa may... Yun, nantayin po natin si Jason. Mga idol, yun. Yun. Aki. Yun. Yun o. Manalo yan. Nakakangalay pala. Tatalon ba siya, no? Tatalon? Oh, Oh, wait! game! Nice! Nice one! Hindi nagpreno eh. Takot naman ako dun. Ganda, pre. Taas ng lipad pre ha. Puta nila. Yan. Yun o. Sunod si Aki. Yan. Ganda ako. Taas pre. Sa may kahoy. Ano kumakot? Yung ulo mo pumunta na doon sa daon eh. Talong ba siya, Ake? Umabot na sa daon yung ulo mo ron. Pre. Nice. Yun. Nice one.